salita. Hindi pala ito naka-play. Ayan, good morning si Papa, tsaka si Hagrids. Ayan. Medyo nagkalat yung aming likod kasi busy kami today. And then, ininit namin yung pandesal kahapon na sobra namin. Kasi sayang din. So, bumili ako kahapon ng isang malaking peanut butter. Kasi favorite to ni Hagrid. Favorite din namin yan. So, mas masarap pa yan. Mas creamy pa to compare sa ibang ano. So, guys, pwede yung hotdog, tsaka kape, kay Hagrid milk, and kay Papa din coffee. Maaga si Papa alis ngayon kasi ito siya sa hospital. Samahan niya yung kapatid ko. Thank you, Pa. So, Si Hagrid umiyak kasi wala nang Cartoon Network. oh, wala nang Cartoon Network. Kasi 'di ba, Sky kami. And nang nakaraang araw ata 'yon, biglang nawala yung mga mga ano channels lahat. So, saka namin nalaman na damay pala yung ano sa ABS-CBN. So, hindi natin alam, sayang naman yung binayad namin dito yung pagbili sa ano, 'di ba? Kung hindi lang namin magagamit. Sana magamit namin siya pag makaano naman sila, no? Kasi nung unang hindi naman nadamay yung ano, yung tawag dito, Sky. Ngayon lang. Siguro nung nag-air yung ABS-CBN sa ano talaga, sa cable, 'di ba? Kasi wala na sila sa mga TV na ano, 'di ba? So doon sila nag-air sa cable talaga. So ayun. Tapos ang pangalan pa nila is Kapamilya Channel. Hindi na ABS-CBN, Kapamilya Channel yung pangalan. So kaya siguro na diskitahan yung Sky Cable kasi sila din yung may-ari nun, 'di ba? So, yun. So ayan, kain tayo, guys. Kain. Hello, guys. Ayun. Afternoon na ba? Morning pa pala. Nag-harvest ako, ang init sa labas. Nakahugas ko lang ng mga plato. O, diba, yung umagahan namin, anong oras ko na nahugas. Kasi meron akong ginawa kanina. So, ayun. Si Papa, pauwi na siya. Ayan, nag-harvest ako ulit ng, ayan, nag-harvest tayo kasi magsasabaw tayo ngayon. Pero ang masarap magsabaw. Wala pa akong alugbati kasi kuha ko pala ng alugbati kaya hindi ko muna kinunan. Pero yung tanglad namin talaga, hindi talaga siya makabuelo eh. Kasi talagang, mahilig kasi ako sa tanglad. Kaya talagang, lahat ng mga nilalagyan ko, lalo pag may mga gulay, ganyan. Pero yung petchay ko, ayun, kailangan ko nang magpunla ulit ng mga petchay kasi masyadong matanda na yung mga petchay ko. Parang ilang beses ko na siyang kinatingan. So, pag kailangan ko na siyang kasi talagang lumalabas na yung kanyang ugat. Kasi sobrang old na niya. So, ayun, medyo busy ako ngayon. Kahapon busy din ako. Pag meron kailangan mga picture ng mga stocks, yun, nagiging busy ako ganun. Kaya, magluto muna tayo. Nakaprepare kami ng mga oil at saka kasi magluluto ako ng chili sauce. Kaso, pahirapan manganap ng sili ngayon. Ang mahal ng sili, 200 yung kilo. Wala na ding stocks. Kaya hindi ako makakapagluto. Ang maluluto ko lang is yung bagoong. Pero hindi ko alam kung magagawa ko siya ngayon. Kasi kailangan ko tapusin yung mga pipicturan ko eh. But anyway, tapos, ang ganda pa ng mga flowers ko. Hindi ko pa napakita sa inyo kanina. Sobrang ganda siya. Anong tawag doon? Pangalan niya. Portulaca. Ano siya, everyday, iba-ibang flower yung lumalabas sa kanya. Talagang natutuwa talaga ako as in. Hanging flowers kasi siya. So, ayun. Muna ako, defrost na ako ng buto ng baboy. So, yun yung sasabawin natin. Ba't ba ako nakapang pa? Ayan. So, naglagay kasi ako ng label. Tapos, kung curious kayo kung ano yan, yan po isa namin, negosyo. I-share ko rin yan sa kabilang channel. Abangan ninyo yung about that. So, medyo marami na siya.
Tingnan nyo naman. Nahiya naman ako sa akin. Spring onion. Ang liliit niya, te. Alam nyo ba, ang tataba ng mga pananim kong iba, siya lang talaga yung medyo maliit. Kaya tinatry kong patabain yung lupa. Kasi dito mahirap maghanap ng lupa guys, na talagang mataba. So, kailangan ikaw pa yung mag-ano. So, ito yung mga ginagamit kong pampataba ng mga gulay, hugas-bigas. Ayan. Tapos, meron ding yung mga saging, yun, ginagamit ko rin yung mga balat nila. Inaano ko sa water para lumabas yung kanyang vitamina. So, yun yung pinapandilig ko. So, mataba naman sila. Except lang talaga dun sa aking spring onion. Plano ko nga i-transfer siya sa isang lagayan lang na So, yun yung plano ko. Kasi ginagamit talaga namin yan. Spring onion. Ito mga hinarvest ko. Ginagamit ko talaga yan. Kaya, kailangan marami kaming ganyan. Kasi, yun yung talagang ginagamit namin. So, hiyang-hiya ako sa liit niya. Pero, kinukuha ko pa rin. Kasi, malasa pa rin naman siya. Para siyang spring onion sa mga Chinese. Yan, parang ganyan yung ganyan. Parang chives. Chives pa yun. Basta, may mga ganyan sila. Malasa pa rin siya kahit hindi siya ganun kataba. Pero ibig sabihin yan, medyo yung lupa ko yung problema. So, tatry natin na bubungkalin ko yung mga lupa niya. Tapos, didiligan ko lagi ng hugas-bigas at saka yung mga sa prutas. So, yun. So, ayan guys. Dampuog yung natin. Tayo masagana sa gulay. Yung karne hindi na makita, pero mag-ano pa naman yan mamaya. Maliit kasi yung pinaglutuan ko. Kaya ayan, dami yan halo-halo na. So ito na yung niluto natin guys. Ayun, halo-halo na yan. May Baguio beans, favorite ko tong Baguio beans. Nilagyan ko din ng patatas at saka yung mga gulay. Ang sarap. Napaka-fresh nung lasa niya. So, ayan. Kain tayo, guys. Si Papa, wala pa. Hindi pa siya. Tagay si Papa o ganing kuan. Plate. Kutsara din o tinidor. So, ayan. Kain. Ang sarap. Ang sarap talaga. So, ayan. Hintayin natin si Papa. Mamaya-maya baka dumating na yon. For sure, gutom na yon. So, ayan. Hello guys. Good morning. So, medyo maingay si Papa kasi nagsisealed siya nung maaga kasi akong gumawa ng longganisa. Uyapak at saka chili kasi meron tayong order. So, eto, kinukuha ko tong mga damit. Binili ko to tawag dito? Parang sampayan. Hindi nga namin siya bet kasi hindi siya matibay. Ayan siya, oh. Ayan. So, dinagay ko dito kahapon kasi, tawag dito, gabi na. So, pinasok ko kasi may mga basa pa, may mga basa pa. Hindi pa siya lahat. Hindi si Papa. So, ayun. So, kukunin ko lang to para magdidilig na ako ng halaman. Teka lang. Ito siya guys, foldable. Foldable siya. Ayan, pero hindi siya matibay. So, ilagay natin ito sa labas. So, magdidilig na rin ako ng halaman. Yan yung ating mga gulay. Medyo ito kasi old na siya. Mga may brief pa. Tapos ito, namulaklak na naman siya. Ito din, namulaklak na din. So, ito yung rose natin, namulaklak na din, Ito naman, ito marami ng bulaklak. Ito yung mga seedlings natin, guys. Iba-ibang seedlings. Ano man? Ano man, Lawrence? Guba daw. So, ngayon, tapos na akong maglabas ng tutupiin ko lang itong mga, tapos sa mga, hi! I'm my friend, Lawrence. Best friend niya daw si Lawrence. So, ayun. Tawag dito. Sa mga concern about sa, kung meron kaming kay sis, yung pangalan niya.
Sa mga concern about sa kung si Chuchay pupunta siya dito sa bed, actually hindi. Na-train namin siya. Na-train namin siya na dyan lang talaga siya. As in, dyan, si Chuchay kasi yung dog na mga smart kasi itong mga ganito, mga poodle, smart. Mabilis sila makaintindi. Talaga, totoo yun. And pag sinabing hindi talaga. So, ganon. Tapos, yung bed frame kasi namin nandito, tinanggal na. Pasensya na may electric fan na, mainit kasi. Yung bed frame namin dito, tinanggal namin kasi hindi na kami kasya. So, kaya tinanggal namin. Bumili kami ng mas malaking foam para magkasya kami tatlo. Kasi si Hagrid naman, pag nakaano na kami ng sariling bahay, saka pa namin siya isa-separate talaga na, no? Kasi dito walang choice. Magsasama kaming tatlo kasi nga, eto lang yung space natin, 'di ba? Kasi lahat ng stocks natin sa ating business is nandito sa bahay. So parang nag-rent lang tayo dito for the stock room. Tapos parang sampid lang kami dito. So ganun yung mga nangyari. So eto, magtutupi muna ako and then, so ayan si Chuchay. Kung nasan ako, nandun din siya. Ayan. Kung nasan ako, sa CR, ganun. So ayun, tupiin ko muna to.